Yo, what's up mga idol? Welcome back ulit dito sa aking YouTube channel. So, happy New Year sa lahat ng mga subscribers ko at mga viewers natin. So, ngayong araw mga idol, papunta ako ngayon dun sa Legazpi Terminal at sisilipin ko kung meron na silang biyahe galing dito sa Bicol patungo ng PITX sa NCR mga idol. Kasi nung nakaraang December 30, pumunta kami ng asawa ko doon para mag-advance booking ng aming biyahe pabalik ng NCR. So wala, sarado lahat ng mga bus company na meron doon. So kaya hindi kami nakapag-book. So ngayon, nandito ako mga idol dito sa Sorsogon, sa lugar namin sa Del Rosario. Pupunta ako doon, mabalik ako ng Legazpi at sisilipin ko yung terminal doon, yung Grand Central Terminal ng Legazpi City para matingnan ko kung open na kasi ngayon ay January 1, 2023 mga idol. So in my note, bago ako magpatuloy, thank you so much sa lahat ng mga bago nating subscribers, mga viewers, na mga patuloy pa rin sa mga suporta sa mga travel vlog ko about sa biyahe, mga update sa bus, mga update sa mga terminal mga idol. Thank you so much sa inyo. At syempre, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na at pindutin ang bell button at i-all. So, pag nag-subscribe ka mga idol, may makikita kang bell button dyan, i-all mo yan. Para sa bawat mga upload ko, mga personal vlog ko, o kaya mga travel update, pag nag-upload ako, agad-agad naman notify ka, idol, kung ikaw man itong nanonood, o kung sino pa makapanood ng video ito mga idol. So, ayun, ngayon, medyo mainit na yung panahon ngayon mga idol, dito sa amin. So, ngayon, babiyaya ako papunta ng Legazpi, doon ako bababa sa terminal mismo, na mga bus na bumabiyayang Bicol, mga bus na bumabiyayang Manila doon sa Grand Central Terminal ng Legazpi mga idol. So ay mga idol, sa mga subscribers, sana po ay matulungan nyo ako, huwag muna mag-skip ng ads at ayun, para rin sa mga pag-improve ng mga camera. So ngayon kasi ginagamit ko lang is ginagamit ko ay cellphone lang, kaya minsan hindi malinaw yung boses, hindi malinaw yung quality ng video mga idol. So ayun mga idol, nandito ako sa may tabi ng kalsada. Maya maya balikan ko kayo pag nakarating na ako doon mga idol. Stay tuned lang kayo mga idol. See you later. Bye bye. So ayan mga idol, nandito na ako sa Legazpi Terminal. So kakarating ko lang, galing kasi ako ng Sorsogon City. So kakarating ko lang at ayun, i-update natin tong terminal kung meron na silang biyahe na pa Maynila, kung anong mga bus na ba ang available. So kung makikita nyo mga idol, maraming bus dito. Ito yung mga biyaheng Bicol region only, meron silang Naga, merong pa Sorsogon, at meron ditong nakaparada rin na biyaheng Maynila tulad ng Remon. Basta nakita ko lang dito mga idol, Remon na bumiyay ng Manila, may Trifolds, may Queens, may Modern Jeep, at ayun, halos lahat meron remote at Isan Trans. Ayun, ito yung mga meron dito mga idol. So papasok tayo sa loob para makita natin yung mga
bus na available na bumabiyahe ng NCR o sa PITX mga idol. So nandito kasi ako sa labas eh. Kakababa ko lang. So di ba nasabi ko sa kanina sa inyo sa umpisa ng video bago ako umalis ng Sorsogon is update natin tong terminal para malaman natin kung ano yung available na bus dito. So papasok tayo sa loob para makita natin to. Ano bang meron? Okay. Ito yung pag pumasok ka dito sa loob ng terminal, ito yung ano sa loob. Ayan, maraming paninda at marami ding ano mga kainan dito, may kantin at meron ding mga pasalubong na pwede mong mabili mga idol. So dago tayo sa ticketing boat area ng ano terminal na ito na may mga biyaheng Maynila, Pasay, Cubao at saka PITX mga idol. So kung nung ano ba kasi pupunta kami dito, mga close pa rin yung ano nila, mga biyahe. Hindi sir. Yung ano nila, yung ticket booth, ayun. Pero yung Sivbraga is mga idol, ngayon ay close pa rin. So ngayon ang petsa natin ay January 1, 2023 mga idol. So yung Antonina Line ay bukas na, saka Kagsawa bukas na rin mga idol. Tsaka yung Remont, ano pa rin, sarado pa rin. So ito rin yung mga available na pamasahe nila at mga oras ng biyahe papuntang Maynila, lalo na sa PITX, Sampaloc at Cubao mga idol. So ayan. Ito rin yung ano, LKY, bukas na rin sila. Yung Alps mga idol, bukas na rin. So yung DLTV mga idol bukas na rin at ito na rin yung mga pamasahe nakapaskil na. Ayan. Yung mga pamasahe. So niyan silang halos lahat naman ng DLTV ay puro aircon. Ito yung mga discounted fare para sa for student, senior citizen at PWD. Yan yung mga discounted fare. So ang destination ng DLTV meron silang Tolbina, Cubao, Aurora, PITX at saka Pasay mga idol. So ito naman na ano, Bicol Isarog, Piña Francia, St. Jude, San Rafael and Our Lady of Salvation, sarado pa rin mga idol. So wala pa naman nakapaskil kung kailan ang balik nila. Ganun din sa Piña Francia mga idol, sarado pa rin. So ang bukas lang mga idol ulitin ko, DLTV at Alps tsaka Tantiado Liner at saka Kagsawa at saka Antonina Line mga idol. So yung pamasahe ng Alps nakapost na rin dito, 1 by 1 set, regular fare 1-2. So pag discounted na 960 mga idol. Destination nila meron silang Turbina, PITX at Cubao lang. Wala silang PITX at yung oras ng biyahe nila aircon 6:30. So 6 PM PITX Cubao Aurora Building Terminal. Yan yung mga available. Yung remote, sarado pa rin. So, itong guys, iba to, bus. Okay, hindi ko masyadong kilala to na ano, LKY na bus terminal. Hindi ko alam kung, hindi ko siya kabisado to eh. So, ay mga idol, meron din ditong mga extra bus, gaya ng RMB. Yung RMB, meron din silang ordinary aircon at ang route nila, Turbina, Alabang, PITX, Pasay, Cubao at Antipolo. So, ang regular nila para sa ordinary ay 900. So, pag discounted naman, lalo na sa PWD, senior citizen, student, 720 mga idol. So, ang destination nila, Turbina, Alabang, Pasay, PITX at 6 PM. At ang aircon nila, ang alis naman ay aircon 3 PM ng hapon mga idol. So ayun, medyo kukunti pa lang yung tao rito. So ngayon kasi ay ano, January 1, 2023. So hindi pa ako mag-book. Baka bukas ako mag-book dito ng biyahe ko. Biyahe namin ng asawa ko papunta ng PITX mga idol. So kunti pa lang yung tao ngayon eh. So para sa mga gusto mag-book online, dumako lang po kayo sa www.dltv.com kung gusto nyo ng DLTV sakyan. So sa Alps naman, wala namang naka-paskil kung saan. Siguro may mga ano,
sa mga page ng mga bus na narito, pwede kayo mag-message doon mga idol. So gaya ng Zebra guys, naka-close, pero sigurado magbubukas na rin to kasi auuno na ngayon mga idol eh. So ang biyahe pala ng Zebra guys, meron silang Alabang Terminal Star Mall, Pasay at saka PITX. Yan mga biyahe nila. So ayan. Sa mga makakapanood nito ng mga taga Bicol na luluwas ng Maynila, punta lang po kayo dito sa Legazpi, sa harap lang ng SF Mall dito sa Legazpi. Nandito ang terminal ng mga bus na biyahe ng Metro Manila, gaya ng Pasay, Cubao, PITX mga idol. So mag-book na kayo ng maaga pa para hindi magkaubusan. So bagay marami naman na rito eh. Marami namang bus mga idol. So marami na rin nagbubuk dito gaya ng mga uuwi ng Maynila, yung mga nagbakasyon dito kasi tapos na nga yung New Year. So balik normal na naman mga idol. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. So ayun mga idol, napagkita ko sa inyo yung bus dito at sana inyong naintindihan. So ako nga pala si Greg TV at isang Bicolano Vloggers. Shoutout nga pala sa Team Bicol Vloggers na mga nanonood sa akin mga idol. So hanggang dito lang vlog na to. So mga hindi pa nakapag-subscribe at sa yung mga ads natin, huwag tayo mag-skip ng ads para nalinis sa mga more quality content at mga more video na i-upload natin. So ganun pa rin, maraming salamat sa inyong panonood sa aking mga video mga idol. So Happy New Year and thank you so much mga idol. Hanggang dito lang tayo. Bye bye.